Ano ito maganda naman? May tubig kita dyan o yan nasa galon? Oh, yun ka. Oo. Magkano ka? Video lang ka. Ito yung pangyari nila. Grabe, kalunos-lunos. Mara, so ang ayam ko. Di puta si Bulaw. Si Bulaw, antan may mga 20 digdi. Nalugad ako. Hirap mga kambuhay. Gadan talaga? Puta. Lunod ito? Yung ika kaya mas tig-priority mo so iba kaysa digde. Kailangan ka mugtakan ta. Kaya nga na dapat suhayop ta binuhian. Yan baga ho si Biman oh. Duman ka kumata malinig-linig naman ang plato. So motor dan ni Jordan nahiling ano na sana. Sabi day man dan nahali. Sukat. Wala na po kaming bahay. Ubus na po ni Bagyong Rolly. Ayan po, kakain po siya. Ang ulam niya, tinapa. Ayan, wag mo sayangin ang tubig. Dapat subag yung show ni Day naman lamang mag-ano.